Magandang hapon po. Ano pa pala pangalan mo kaya? Jose de los Reyes po. Taga Bulacan po kayo, di ba? Sa Bulacan. Nakalimutan ko siya kuna ng video. Pasensya na kayo, pero siya na lang magsasabi kung anong pinagaling ng Pong Jesus Nazareno. Ano ba yung pagpunta niyo rito kaya? Noong Sabado po, bago po ako pumunta rito, nakapagpa-check up na po ako sa doktor, nakapagpa-laboratory, pero hanggang hindi pa po ako makalakad. Noong pong naligaw si Inko sa Bulacan at pinunta ko po sa bahay, yung araw din po mismo na yun, yung Sabado po, yung pumunta ako dito, nawala po yung sakit ng balakang hanggang sa binte. At hanggang sa ngayon po, nawala na. Diretso na po lakad. Kasi yung unang pumunta ka rito, alam ko kuya, hindi ka nakakatayo Nang matagal po. ng matagal, ng 1 minuto. Kasi naririnig ko yung di ba? At hindi ka rin nakakaupo Nang matagal. ng matagal. Tapos, hirap na hirap ka dyan Ito po. sa pamo. Ngayon, Ngayon po salamat po sa inyo. kaya ka lang bumalik dito, Dahil para po magpasalamat at unang-una para sa Panginoon magpasalamat. Pangalawa, sinamahan mo lang sila. aking mga kabarangay din po. Maraming salamat po kuya. Maraming salamat po. At God bless. Unang-una sa Sa Diyos. Diyos po, pangalawa po kay Ingo Andel. Maraming salamat din po ha. Sa pagpapagaling sa amin. Maraming salamat po at nakakatawa ng puso. Sige po. Salamat. God bless po. Kaya, thank you. Okay.